Welcome back to our channel. May katawa! Ay, iba may dugay. Kita kakaunod. Welcome back to our channel! For today's video, magmumukbang na naman kami. Usaging. May ano kami dito, may mais, may nilagang mais, may mangga, tsaka may bagoong, ginisang bagoong. Okay, let's start! Kain na guys! Si Mary Chow. Ciao! Lagulang pinangsabi. May wrinkles na yung saging, guys. Shakti lagi din. Ako naman. Tinuod? Siguro. Makagwapa lagi. Dili na to. Maglain ano din. Magamak. Oh, platito ka. Tinanggong kuri din. Ay, kutsara po lang. Ay, panghiwa man din Oh. Hindi, ito din naman. Ano halang ba? Ginamos. Ay. Akang ginamos. Narito. Kanina ulit. Isa rin na sa gulang. Kuan, kanang firm siya ba? Pagkatit ng tuhod. Alam, sige sa ulo ba? Ano ba? Tawa ko, katawa na na tayo sa kuri. Ang sama niya ako mga mukbawal yun. Manini, mga on. Makailang haka ito. Nagnamilang kami. At yung maamang na. Hindi mo nilami. Nilagang saging, tsaka bagoong na alamang. Kain tayo guys. Sarap. Pagkatapos lang namin mag-workout. Si Jen ang gumas sa kuilong. Ayun o. Katatapos lang namin mag-lunch. Tawa. Si Jen ang nagluto ng bagoong, guys. Yes. Ang sarap. Kung gusto nyong umorder, PM me na lang. Or, ano, like a video tutorial. May video tutorial ako ng ano, kung paano lutuin ito. Check nyo na lang sa ano, sa channel ko. Klaro. Mangga sa kabagoong. Apple mango tsaka bagoong. Perfect. Dapat natin sapi. Isa yung combination yun. Isa yung lasa. Hindi siya makatawa rin dyan. Hindi gumadag seryoso. Ano yung pag-uusapan natin? Ano yung topic? Ano mo? Under hard lockdown na naman yung Cebu, guys. Hindi na kami pwedeng lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Dito sa Cebu. Buti na lang yung kapitbahay namin nagtitinda ng mga gulay at prutas. Sa kanila kami nakabili ng mangga. Tsaka saging, tsaka mais. Thank you, Lord. Masarap ng matandang sangin. Bako labot ha. Kuan, magulang. Yan na. Control.
Ito na yung ano, bali lunch namin. Ang kawal yung espada. Alam? Yung may... Dili man. Hindi alam. Sarap guys. Napaka-healthy pa. Masarap yun to iulam sa kanin. Ito yung recipe na minana ko pa sa kanununuan ko. Joke lang. Invento ko lang siya, pero masarap. Katawan. Ano may organ? Ikaw rin itong kaon sa imong buhato na lang, sulod lang ka direct sa skuan. Mama, ano yung labi. Yung kapugong namin. Nasod kay sundan. Bukas na pala mag-start yung graduation ni Jen, guys. Oo. Tomorrow. Update ko kayo about sa ano yung process. Dapat mag-vlog ka ba sa hospital? Pwede naman na puno, pero di lang din sa sod. Pwede ka ka-vlog po, eh. Pagkita mo lang sa kuwan. Pwede dyan, tulad tama sa gawas ko. Malangin mo ka. Ang sarap ng saging, guys. Pangatlo ko na to. Hindi mo gigawin. Ang sabi na. Tingnan mo gawin. Gulang. Mm. Gusto niya yung matandang Kaon. Ano sa kaya ang magulang masaging? Magulang. Magulang? Magulang. Magulang ko. Magulang na saging. Magulang. Guys, ano ba sa Tagalog yung saging na ano? Sa Bisaya, magulang. Comment down below. Sabi ni Neil, matanda. Hindi ko ito kung marusa. Hmm? Hindi kilang dapat mo na yung isa sa cellphone. Meron kami itong hinog na mangga. Ayaw ni Jen ang hinog na mangga. Mataas daw sa sugar. Ang mangga, number 1 yan sa ano? High in sugar na fruits. Kaya yung mga may diabetic dyan, hinay-hinay lang sa manggang hinog. Kasi kahit prutas yan, may sugar din yan. Hindi maganda sa katawan. Second day na namin sa Taibo, guys. Sana tuloy-tuloy yung ano. Balik alindong program namin. Sana hindi kami Tagalog ano? Mapagod? Hindi, tulan ba? Pagsawa. Sana hindi kami magsawa. Pero sa Saturday, cheat day namin. Kasi family day. Murag cheat day, magtatagalaw. Cheat day tayo araw-araw. Ano siya na Kanya lamig. Jen, mamamot yun, Jen. Hindi lang. Kanya lamig. Ano na? Hinog? Mas lamig sa uyak ang kuwan, hilaw. Ano? Ang sarap talaga ni Jen magluto ng bagoong, guys. Pag mga paborito ko kasi, binapractice ko talaga kung paano pagluto ng perfect. Kasi, yun yung mga gusto mong pagkain. Kaya, dapat galingan mo sa pagluto.
Nasalita ka naman, Neil. Busy ko. Pag-story ako, hindi ko niyo. Sure mo? Pang-apat ko na to. Ay, Nag-countdown ba? nag-countdown siya. Last na. Joke. Lagi yung Last na nga na po may kuan. Mais. Healthy living na kami, guys. Sa English. Green chili pepper. Sorry. Ano sa English yung siling haba? Sabi niya sword. Joke! Kasi sa Bisaya, espada. Kaya, pag English, sword. Thank you nga pala sa mga nag-subscribe sa channel ni Jen. Oo nga pala guys. Thank you sa mga nag-subscribe. At saka yung mga nanonood. Sana hindi kayo magsawa. Marami pa akong videos na i-upload. Mga recipe. Social, makaya itong tapat na sa anong saging, itinidor man. Katapos mo siya. Binauna ka pa parang si Coco. Look, Bago. bago man. Kaya pwede ta na adapt po. Mas masarap yung saging kaysa mangga, guys. Ito isa sa paborito kong pagkain. Kamote, tsaka nilisang bagoong or nilagang saging, tsaka nilisang bagoong. Ganyan yung mga paborito kong mga snacks. Tsaka ito, paborito ko to. Itong lahat, paborito ko to. Ito po nagtatapos ang aming mukbang, guys. Salamat sa panonood. Nabusog kami. Bye-bye! Mwah! Guys, welcome back to our channel. Dungan na itakitan ko doon. Sige. 1, 2, ako na. 1, 2, 3. Hi guys! Welcome back to our channel. May kataon! Ay, bakit ako? Hindi kita kakaon. Okay, let's start. Let's start. Okay, bakit hindi ka kumain ng saging? Ayaw mo ba sa luto ko? Gusto mo ng job?